Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego! Ciao, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Shout out sa lahat ng mga kabisyo nating kinabahan dahil kay Alexa. Oh. Alam niyo po yung nag-trending na tinanong si Alexa, Alexa, anong mangyayari sa Pilipinas ng April 22? Ang sabi ni Alexa. Ang sabi ni Alexa, on April 22, 2025, the Philippines will be hit by a magnitude 8.5 earthquake. Aba, pwede. Pwede, di ba? Pwede ka na. Pwede. Audition talaga to. Audition para pumalit sa Alexa, boses ni Alexa. So may mga talagang naniwala dito ha. As in talagang may mga pamilyang nagsabi na magsama-sama tayo. Kasama na dun yung asawa ko. Sabi niya talaga, tabi-tabi tayo sa kama mamaya sabi niya. Kasi sabi si Alexa, kaya lang hindi pala pala siya mangyayari ngayon. Kasi si Alexa gawa sa Amerika. Oh. So si Alexa nasa April 21 pa lang. Kakaloka. Tapos kanina si Diego may sinend siya na na Bible verse. Sakto kasi yun yung binabasa ko kanina eh. Oo. Pero alam mo yung kay Alexa? Ay, hindi pa. Talaga? Okay, hindi ako nakapag-react kaagad. Parang wala nga may alam nung kay Alexa doon sa GC namin. Kasi sabi ko, boo, Alexa, ganon. Akala ko naman, alam mo. So doon sa sinend ni Diego sa GC namin, it's about hindi natin talaga alam kung ano ang mangyayari. Yan. Tama. Tama. Yun. Parang nobody really knows what's going to happen in the future. Sabi pa nga doon ni Jesus Christ, even yung mga angels, even the Son, only the Father knows. So wala talaga pong nakakaalam. Maaaring yung mga merong mga kaalaman kasi nag-aral sila tungkol sa yung siyensya ba, yung galaw ng mga planeta, astronomy, keme. Ano naman yun eh. I mean, meron naman silang basehan doon eh. Katulad nung meron kasi akong kakilala. Ito na naman tayo sa mga chini-chismis na mga kakilala. Sa lahat ng mga kakilala ni Nicole, ready na kayo Ready na kayo kung sino sa inyo. So meron akong kakilalang couple. So itong couple na to, talagang hindi nila tinatago na yung dibdib nung misis ay gawa. So, nagpagawa siya ng dibdib. Okay. So, ang sabi niya, alam mo ba, tuwing full moon? Sabi ko, ano nangyari pag full moon? Sabi niya, ang umaangat daw yung dibdib ni Mrs. Totoo, kasi made of water ba? Or something, di ko alam. So, yun yung sinasabi natin pinag-aralan ng siyensya. Di ba may connection yung paggalaw ng moon sa tubig. Yung high tide, low tide. Yes, ganyan, high tide, low tide. So sabi niya, pag full moon, high tide daw talaga yung dibdib na. Dibdib na misis niya, ang taas daw hanggang liit. Umabot ba ng baba? Umabot talaga doon. So, naman tayo, gets naman natin na may pinag-aaralan, may mga nagpapakadalubhasa tungkol dyan. And we respect that. At saka siyensya yan. Science. Ang mundo naman natin umiikot din sa siyensya. Pero may mga bagay din talaga na hindi talaga kaya nang sagutin ng science. Correct. Diba? Kasi ang science kasi, it's a process of repetitive na pangyayari. So for example, nakukuha mo yung data. Correct. So for example, kapag ka high tide, at ganito ang shape ng moon.
Yun yung, nangyayari siya lagi. Kaya pala ganito. So ngayon meron silang data. Kaya napapag-aralan, di ba? May mga bagay na hindi natin talaga mapapag-aralan kahit kailan. Especially yung future. Correct. Wala talagang makakaano niyan. Kaya wag kang matakot na sa sinasabi ni Alexa. Malay mo. malay mo, hindi, ginawa lang din, inedit. Napakadali na lang kaya mag-edit ngayon. Diba? Hindi naman po imposible ang edit. So let's not, of course, dapat bang matakot? Or dapat maging handa? Yun. Mas actually, more on maging handa. Yun yung sinabi ni Jesus Christ dun yung sa sinend ko na parang winarningan niya tayo na dapat prepared ka. Prepared. So ano ibig sabihin ng preparation? Hindi po ito nakakulot. Yeah. Hindi ito naka-OOTD Filipiniana. Hindi ganon. Ang preparation po na sinasabi po natin is yung puso po natin. Yan. Diba? Na anytime dumating yung oras mo, kaya nga, ready kang haharap dun kay Lord. Totoo, diba? Nakakaloka nga. Ewan ko ba, ang hirap kasi kapag ka natatakot tayo dun sa mga bigla nating nababasa na hindi naman natin sure kung saan nanggaling, ganyan. Katulad kanina, nakita ko sa feed ko sa Instagram nakalagay, yung ang nag-post nakalagay, The Book of Revelation. So syempre pag ganun kasi yung mga nakapost, nagiging interesado ko kasi alam mo ganun tayo, 'di ba? Interesado talaga tayo sa mga ganyan. Tapos nung pinanood ko yung video, natakot talaga ako kasi una, basta sumabog talaga yung langit. Tapos may mga bumabang mga malalaking mga tao na may mga apoy sa kanilang bibig. So hindi ko alam ano ba to. End times kasi yung revelation. Yun na nga, end times. So una, hindi ko naman isang video lang yun napanood ko. Pangalawa, hindi ko alam kung anong basehan niya doon, kung biblical ba. Pangatlo, lasing ba siya nung pinost niya yun? Pang-apat, baka AI kasi very AI AI yung galawan. So, hindi dapat yung nakakatakot kung totoo man. Hindi naman natin alam talaga yung tunay na mangyayari, 'di ba? So, doon na lang tayo sa maghahanda tayo. Yan, kaya importante. ano ba yung paghahanda? O ngayon, 'di ba? Iniisip mo, nako, ito na yung oras ng pagligo ng kapitbahay ko. Mamboboso na ako. Papaano kung? 'Di ba? Rapture na. End of the world na. At ang huli mong ginawa, naninilip ka ng kapitbahay. O biglang inatake ka sa puso. Ayan na nga. Namatay ka, haharap ka doon. Tapos sasabihin, ang huli mong ginawa? Nung ikaw ay nabubuhay pa, iho, di ba? Doon pa lang sa may binutas po akong pader. Sumili po ako dun sa butas. Nakakaloka. Ay. Pero di ba, kasi ang nangyari ngayon, di ba, halos sunod-sunod. Una yun si Pilita Corrales. Tapos si Nora Honor. Tapos si Pope. Oo. Tapos si Haji Alejandro. So may ganyan tayong feeling na ano na ba? Ito na ba? Papunta na ba talaga tayo? Pero 'di ba parang may mga nagsasabi ng mga signs. Like yung, hindi na lang yung pagkamatay nitong apat na to na binanggit mo, Jegs, yung mga war, 'di ba, na nangyayari ngayon, mga indikasyon ng malapit na po talaga. Yan yung sinasabi. Pero kahit wala ring makakapagsabi. Yung sinasabi nilang, bata pa ako, sinasabi na yan, Jegs, na malapit na. Actually, tinanong niya ng mga disciples ni Jesus Christ sa kanya. Sinabi niya may mga war, pero hindi pa yan. Hindi niya kasi walang makakaalam talaga. Wala talagang nakakaalam. So, at hindi naman pwedeng, para sa akin yung hihintayin mo yan kasi baka mauna ka diba? Katulad nga nun, nang buboso ka ng kapitbahay sa halip na hindi pa naman end of the world, so hindi pa rapture. Sabi mo, matagal pa naman. Correct, tsaka ang nauna ka kasi inatake ka sa puso. Hindi mo na nahintay yung rapture na inatake ka sa puso. Yun na din yun. Nauna ka na din talaga, diba? So, kapag ka merong hindi kapag merong pagkakataon dapat talaga, diba? If you were to choose kung anong gagawin mo ngayong araw na ito, choose kindness. Yan. 'Di ba? Papatulan mo ba yung binusinahan ka na nasasakyan sa tabi? Correct.
'Diba? Wag na kasi nakita na natin yung road rage Yes, kung ano oo. yung nagiging epekto nito. Tama. 'Diba? So pwede nating piliin yung kabaitan. Correct, Pwede oo. tayong pwedeng piliin natin yung kumalma lang. Ayan. Ganon. Oh, actually, ang sabi pa din ni Jesus Christ doon, yung prepared ka tapos and pray. Yan. So, importante yung pagdadasal talaga. Correct. Oo. Ano yung sinabi dun sa pinanood nating pelikula sa Netflix na ang pagdadasal ay nakalimutan ko na agad. Ano ba pinanood? Yung The Forge. Oo. Ay yung tungkol sa hindi siya parang yung anong parking lot. Ano ba yun? Kasi ulam ko nga kanina, limot ko na eh. Tumalon lang ako ng konti, naalog yung utak ko eh. May sinabi dun maganda, sinabi na din natin dito sa Oo, ere. nakalimutan na. Iba na kasi pinapanood na. Iba na kasi pinapanood namin ngayon eh. Pero ang sinasabi doon is parang ang pagdadasal, hindi siya yung parang spare tire yan. na kung kailan mo lang kailangan, saka mo lang, correct, saka mo lang ilalabas. At tandaan kung ikaw ay nagmamaneho, kung ikaw ay may sasakyan, or just in case wala kang sasakyan, ang spare tire po ay nasa pinakailalim po ng Ayan. sasakyan or nasa likod na mahirap po Correct. siyang kunin ha. As in, kailangan mo siyang i-screw. Mahirap siyang kunin. Minsan, ang itim-itim na nung ilalim nun bago Correct. mo siya kunin. Kasi spare talaga siya. Oo. At nilalabas mo lang siya. Usually, ilang years mo nang namaneho yung sasakyan In mo. case of emergency. Ganon. Ayan. So, yun yung sinasabi doon sa pelikulang The Forge. Na ang pagdadasal ay hindi parang spare tire. Oho. Na ipupull out mo lang in times of emergency. Yan. Hindi. Dapat, at any Oo. time, di ba, pray. Everyday, pagkagising mo, pray. Yan. Pagkain, pray. Anything na may gagawin ka na parang kinakabahan ka, pray. Kapag ka gusto mo lang magpasalamat, pray, di ba? Oo. So, yung ganun, I cannot stress this enough. Lagi ko tong sinasabi. Yung nakarating kayong lahat na nasa loob ng bahay. Yes, oo. Na safe kayo lahat. nandiyan kayo lahat. Na nandyan kayo lahat magkakasama. Tama. Ay isang blessing. Correct. Kasi maaari talagang hindi na po talaga nakabalik. Oo, Yun yung masaklap na katotohanan eh. And it's also a reminder na wag nang pinatatagal yung inis at yamot Yan, oo. sa family members. Tama. So kung umalis kunyari yung anak mo na masamaan loob, i-text mo na ngayon. Correct. Sabihin mo, pinagluto kita ng favorite mong sopas. Yan. Ganyan. Sorry na. Dapat hindi mahirap yung pagsusorry. Oo, yung mga kagaling lang sa reunion nila. Ayan. Na instead na mag-reunion. Correct. Alam mo na, nagkamaritesan, Oo. tapos Nagyabangan. nagyabangan, tapos halip na nagkaroon ng pagkakaisa, Oo. nagwatak-watak. Ayan, may mga Diba? nag-live sa group chat. Meron. Ang iksi lang ng buhay. Ang iksi lang ng buhay. So wag nating hayaan na doon tayo sa mabigat sa pakiramdam, Tama, oo. doon tayo sa merong sama ng loob. Kasi what if? Correct. 'Di ba? What if talaga may mangyari? Oo. Nasa huli lagi ang pagsisisi. Ayan. Yun laging tanong mo, pag halimbawa may ginawa kang hindi maganda tapos nawala ka ngayong araw. Nawala ko Kaya yung panbuboso na lang. Kaya nga. Tatanungin ka. 'Di ba? Siguro baka hindi ka napipila doon. Nakakahiya. Kasi alam mo na. Ay, hindi na ako pipila doon na po ako sa baba. Hindi na po ako magbabother. Alam ko na po ang sagot. Nakakaloka. Pero hindi mo talaga, walang makapagsabi. Wala. People only have may mga glimpse. Sinasabi daw nila na mga nadaanan, mga napuntahan. Natandaan ko nung namatay yung tatay ko. Yung homily nung pare during the funeral, sinabi niya, punento niya yung tungkol sa isang tao. Sabi niya, ang kamatayan ng isang tao, while nag-iiyakan tayong lahat, sa totoo lang, freedom para dun sa namatay. Kasi wala na siyang magiging problema. Totoo. Hindi niya na-issue kung sino yung mga politikong mananalo. Hindi niya na-issue yung kapitbahay niyang ang lakas mga manira. Hindi Totoo. niya issue yun. Kasi meron daw isa na nung namatay, nakita si Jesus, biglang nabuhay ulit. Nung nabuhay siya, ang una niyang sinabi, bakit ako nabubuhay? Kasi nung nagkaroon daw siya ng glimpse of heaven, 'di ba? Walang problema. Ayaw niya nang bumalik sa lupa. Pero
yun nga, ito pong lahat ay kwento. Oho. Hindi din natin talaga alam. At saka hindi rin naman ako excited malaman for now. Ang dami ko pang gagawin. Well, biblically speaking, kasi sinasabi sa Bible na ang life natin sa heaven, it's perfect. Perfect. Walang problema. Walang issue. Walang marites. Perfect. Wala. Pati yung body natin, perfect. Correct. So Oo. yun yung sinasabi na parang yung namatay tapos nakita na yung glimpse of heaven na nung binuhay siya ulit, Oo. ayaw na niya. Ba't ako nabubuhay? Ay. Kasi nga nung nakita niya na perfecto, walang Oo. problema. Correct. Walang mayaman, walang mahirap, Yan. walang marites. Yeah. 'Di ba? Walang lamangan, ganon. Pero yan tayo Oo. Lahat tayo gustong pumunta ng langit pero Oo. walang gustong mauna. Oh, Diba? yan. Oh. Yun lagi tinatanong ng mga Oo. father eh. Yan, diba? Sa misa. Sinong gustong pumunta ng langit? Ayan, Yan, lahat dami ng tumataas. tao. Taas ng kamay, diba? Sino pong gustong mauna? Walang gustong mauna, 'di ba? So while we are living, habang ikaw ay nabubuhay, ngayong araw na ito, buhay ka. Yan. Napapakinggan mo yung tambalan, may rason. Yes. Pwede namang iba yung mapakinggan mo Correct. today Pero ang tambalan yung napakinggan mo today, di sana isabuhay yung Ayan. yung message Yan. na ini-impart natin today. Yan. O, diba? O siya mga kabisyo, ang oras po natin, we got 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic!